Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out of school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed. With insights and understanding, wisdom, and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Deped vision we dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. Deped mission. To protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture based, and complete basic education where students learn in a child friendly, gender sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner, administrators, and staff as stewards of the institution. ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen family community and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners dapat core values mahajos makatao makalikasan at makabansa ang pagbati na no may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa magre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanika nilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Storytelling, Mommy Tech Talks. Classes sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon ICTS at Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula Kinder hanggang Senior High School. ALS, als, als alive, alive bedler, spend learner. Bukod sa pagsagot ng mga nasagot Ang e ay may mga special programs din na sigurado'ng aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, isang magandang, magandang umaga. umaga. Go, Ma'am Ayan, magandang umaga sa inyo, mga bata. Magandang umaga. Narito na naman tayo sa ating pag-aaral sa MAPI 1. Ayan mga bata, naku, nandito ang ating mga magagaling na tutors. At na-miss natin ang jealousy, Super Anton, wala siya nung mm -hmm. nakaraan mo kasi busy siya. Di ba, Super Anton? Ayan, maraming salamat po. Na-miss ko din po kayo. At of course, na-miss ko ang ating mga students. Good morning, kids. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman ang inyong bibong-bibong dabawin, yung tutor, si Tutor Anton. So sabay-sabay tayong mag-aral sa arts dahil dito sa arts talagang ay, saya. Yeah. So, we would like to invite everybody as well, uh, lahat ng mga kids natin dyan, parents, teachers from different schools to please uh, share this live para marami tayong maabot ng mga students from grade 1. Tama ba ang tutor, Natasha? tasha Tama, Tutor Anton. At syempre, muli isang maganda at ang malakas ang umaga sa ating lahat. At rin batiin ang mga kasama natin mga guro at mga magulang na linggo-linggong tumututok dito sa ating session sa mape sa sa e Itulay. At syempre, para sa mga pang malakas gawain sa P1, makakasama ninyo si Tutor Natasha. Ayan, ulitin namin na huwag kalimutang i-like, i-share, share, share ang ating live ngayong araw. Di ba, Tutor Mercy? Pama ka, Tutor Natasha. At magandang umaga sa mga nanonood ngayon sa ating mga Grade 1 learners. Hello! Alam ko ang dami-dami nanonood sa atin ngayon. At syempre, para simulan natin ang ating aralin sa MAPI 1, syempre tatawagin ko na agad-agad si Tutor Nelda para sa ating Health 1. Okay. Alright! See you later! See you later! Ayan, ma-healthy na araw muli sa inyo, Mapping Wanderers. Ayan, narito tayo ulit sa ating week 2 na. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang karamdaman. Ayan, mga bata, bago ako magsimula, siyempre, na batihin ng napakagaling at napakahusay ang ating mga Mapping Wanderers of the Week yung last week po. Ayan, sina Prince Renz Legan at saka si Prince Rain Legan. Magkapatid po ito galing sa Grade 1 Mapaminto, Santa Rita Elementary School sa kanilang advisor, sa pangunguna ni Ma'am Aileen Mendoza. Ayan, congrats Prince! Pareho silang Prince, Renz and Rain. Ayan, ngayon naman si Matthew Krishnan, uh, Krishnan Sabado from uh, Maya ang kanyang section, Makiapo Elementary School, Guagua Pampanga. Ang kanyang advisor ay si Ma'am Leha L. Regala. Ayan din si Prince Ed Namo ng San Juan, Batangas sa pamumuno ni uh, Teacher Imelda Fajardo. Talagang ito palagi. Si Nazayon Ezekiel, siya si Rose Angeline Velasco ng Marigold Okay, ng Francisco Benitez Elementary School. At nandyan din si Zoe Joshua Soriano ng Wenceslao Elementary School sa pangunguna ni Ma'am Lorna Calma Mercado. At syempre, ang ating bago ito, bago ko itong nakita, si Gracelyn G. Mendoza ng Grade 1 SSC Marilao Central Integrated School. Sa kanyang teacher ay si Teacher Anne Michelle Maalat. Ayan, thank you mga bata. Patuloy tayo sa pagtutok ng ating online tutorial. Ngayon mga bata, ready na ako. Ready ka na ba? Mag-aral, matuto sa Health One. Ngayon na, kasama sina ate, kuya, mama at papa. Ati mga kaibigan, ayain niyo na. Tara mga bata, mag-aral na tayo para sa ating health one, quarter two, week two. At ang ating araling ay matukoy ang wasto at diwastong pag-uugali sa hapagkainan. At yan ang ating uh, materyales ay binuo ng ADM from Region 2. Okay? At syempre, ako muli ang inyong tutor Nelda. Kaagapay ko palagi si Tutor Rowie para sa ating pagkatuto sa Health One. Ayan. Bago tayo mag-umpisa mga bata, ano ba dapat ang inyong matutunan, Francesca Len Gambat? Good morning, Prince A. Ah. Ayan na si Prince oh. si Ronaldin, si Rosemary. Ano ba ang dapat yung matutunan sa umagang ito? Syempre, sa pagtatapos ng aral ito, inaasahan na matukoy mo ang wasto at di wastong pag-uugali sa hapagkainan. At di ba mga bata, kung ating babalikan, meron akong kwento sa inyo nung nakaraang linggo. Okay? Naalala niyo pa ba ang maikling kwento tungkol sa ang batang si Limar? Alam ko, narinig niyo yan nung nakaraang linggo. At tama kayo. Ang kwento na yan, mga bata, ay tinuruan siya ng kanyang nanay at tatay na maging oh, na maging kanyang lolo at lola kasama pa ang lolo at lola niya 'di ba mga bata tinuruan siya mula pa siya nung uh, ay ba, uh, mula nung bata pa siya na mag uh, na gawin yung mga wastong gawi sa hapagkainan 'di ba Sharon Matthew naalala niyo yan yung kwento ko tungkol kay Limar Naalala niyo ba? Paki-comment nga. Opo, kung naalala. Ayan. So ngayon mga bata, tayo na at atin nang alamin. Pero syempre, bago 'yan. 'Di ba nagsabi ako sa inyo mga bata na dapat makinig kayong mabuti kay Tutor Nelda. Dahil bago tayo tumuklas ng bagong kaalaman, narito, ayan, 'di diba, Sabi ko sa inyo, magkakaroon tayo ng healthy mystery box. Ayan, at may laman ito mga bata. Yes, may laman ito, Joey and Rico. Ayan yung ating mystery box. May laman po yan. At huhulaan nyo yan mamaya bago tayo magtatapos. Ang sikreto lang ay makinig sa bawat salita na binibitawan ni Tutor Nelda dahil mababanggit ko mamaya ang laman nito. At kung sino ang makahula, siya ang ating Mappy Wanderer of the Week at may premyo kay Tutor Nelda. Excited na ba kayo mga bata? Tara, atin na ang ating bagong aralin. Ayan. So ngayon mga bata, ano ba ang ating pag-aaralan? Gaya ng sabi ko kanina, mga wastong gawi pa rin tayo sa pagkainan ito po ang ating aalamin. Iisa-isahin natin wastong pag-uugali sa hapagkainan, yung mga dapat gawin. Una, maghugas ng kamay bago kumain. Alam ko, check na check na yan sa inyong mga bata. Pangalawa, magdasal at pasalamatan ng Diyos. Lalo na bago tayo kumain. Di ba, Prince? Zion, bago kayo kumain, kayo ay magdasal muna. At Pangatlo naman na dapat yung uh, gawin na tama ay nguyain ng mabuti ang pagkain. Kahit may gusto pang makipag-usap sa iyo, huwag mo munang kausapin hanggat may laman ang bibig. At saka nguyain ng mabuti ang pagkain. Pang-apat, umupo ng maayos. Siyempre, hindi yung uh, buong katawan mo nasa silya na umupo ng tuwid ng tama para ang pagdaling ng pagkain sa katawan ay maayos din. Ayan. At pang lima mga bata sa wastong pag-uugali sa pagkainan ay maging magalang. Di pa sinabi ko na rin yan? Yes, check, Matthew. Sinabi ko na yan na maging magalang. Ah, kapag hindi mo maabot ang pagkain, sabihin mo, pakiabot po. Kaya pwede po bang pakikuha ng pagkain? At kapag inabot naman sa'yo, syempre ano ang sasabihin mo? Yes, Ke uh, sa sasabihin mo, salamat po. Maraming salamat. Thank you. ba diba, Prince? Ayan. Ay, so, ngayon na yung pang amin Tumalikod ka daw. At takpan ang bibig ng panyo. Panyo. Ha? Takpan daw ng bibig. Okay? Ang itatakip sa bibig ay panyo. Hindi kamay, ha? Oh, oh I'm sorry o oh, braso. Ito, mga braso anak, ha? Huwag lang yung kamay. Ulitin ko, panyo. takpan ng panyo kapag hindi sinasadyang mabuo ka o mabahin. Kasi talaga hindi yan naiiwasan. So, magtakip ng panyo. Ayan. Susunod naman mga bata yung panghuli ay ang maglagay ka ng pagkain sa pinggan na kaya mo ubusin. Huwag yung mga napakadami, yung pala hindi mo naman kaya. Huwag ganun mga bata, yung tama lang. Ha? Kasi talagang mahalaga na gawin natin itong mga wastong pag-uugali sa kapagkainan para ito sa ikakabuti nyo. Ayan. So ngayon, syempre kapag may mga wastong pag-uugali, meron din tayong mga diwasto, mga no, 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 mga bata. Hindi mo siya dapat gawin, Maria. Yes. Ha? Kasi bawal at saka hindi maganda sa isang batang tulad mo. Hindi lang sa inyo, syempre. Syempre, pati kina ate, kina kay mama, kay papa, kay lolo at lola. Ano-ano yung mga yon? Una, Sandra, Maria, iwasan ang pagsasalita habang kumakain. Ayan, kapag kumakain, huwag makipagkwentuhan. Ha, pangalawa dyan, huwag gumamit ng gadgets at manood ng TV. Kasi mawawala yung konsentrasyon nyo sa pagkain mga bata. Di ba? Dapat irespeto natin ang pagkain. Di ba, Sandra Gida, Kendra, tama ba si Tutor Nelda Irespeto ang pagkain kasi bigaya ng Diyos yan. Okay, yes, Rian Freya, sabi niya, opo. At pangatlo naman ang huli ay, ang hindi niyo dapat gawin, huwag aalis sa harap ng hapagkainan. Anong ibig sabihin nun? Halimbawa, ang inyong mga ate, kuya, mama at papa ay nandun sa mesa. Tapos ikaw, ah, gusto ko naman doon ako sa labas kakain. Kukuhanin mo yung pagkain mo, Prince Ed, tsaka Prince Rain. Tapos lalabas ka sa bahay kasi nandun yung friend mo. Dito na lang, ako dito na lang po ako, ako kakain. Bawal ha, huwag gawin yun. Yes, bawal ang gadget, sabi ni Zoe, tama. At huwag pumalis sa ha? harap ng pagkainan kasi nga, di ba, dapat igalang ang pagkain. Ayan. So yan po, mga bata, ang mga wasto at biwastong ah, pag-uugali sa pagkainan. Sige nga, niya, atin niyang tukuyin. Tayo nga ay magsuri Meron ako mga lalang dito. I-commento ang thumbs up sa inyong comment section kung nagpapakto ng mabuting pag-uugali. At thumbs down naman kung hindi wasto ang kanyang pag-uugaling ipinakita. Para sa unang larawan, ayan. A. Hey, unang larawan, nagbabasa ng dyaryo si tatay. Yan ba ay thumbs up o thumbs down? Yes, good morning, mamaruha. Thumbs down, thumbs up. Sige po, mga bata kailangan ko makita ang inyong sagot. Naka-thumbs up ba or thumbs down? Nagbabasa habang kumakain niya. Si Len Gamba sabi niya, mali daw, thumbs down. Hindi tayo Tingnan natin. ang inyong sagot mga bata. Very good kayo mga Mappy Wanderers. Prince Rain, sabi niya, thumbs down. Very good, mahusay. At para naman sa titik B, ang larawan sa titik di ay yes, si Zikaya, ang bilis niya. Yan daw ay thumbs up. Very good, Prince and Zion. Very good. At para sa letter C, sa titik C na larawan, ayan, sila ay nag-gadget. Ayan, si cellphone sabi ni Zion, ni Francesca, ni Rainfray. At saka ni Alex, sa butter. Thumbs down. Very good. Mahusay. Ayan, para sa titik D naman, para sa ating titik din na Ay, yan, ano yan? Meron siyang pinaggagagawa habang kumakain. Yes, she Zoe, Matthew, very good. Emerson, so, yan ay thumbs down, mahusay. At para sa E, sige nga, ang gagaling ng mga bata, ang gagaling ng Mappy Wanderers, nagdadasal. Yes, nagdadasal, thumbs up, sabi ni Matthew. Tingnan natin, very good. At para sa titik F, ayan, ang galing-galing talaga, mga bata. Mga bata sila po ay kumakain. Nakaupo sila ng maayos. Tama si Emerson. Ha? Nakangiti lang naman sila. Hindi naman sila nagsasalita lahat. Kaya yan po ah, ay thumbs up. Tingnan nyo ang kanilang pag -upo. Maayos, di ba mga bata? Thumbs up po yan ha. Nag-smile lang po yan pero hindi naman po siya nagsasalita. ayun Kasi syempre masaya siya kasi masarap yung pagkain niya. Paborito niya, fried chicken, kaya siya happy. Ayan. So ngayon naman mga bata, dahil ang ating oras ay kulang uh, na, ang ating pong pagsasaisip, ang wastong pag-uugali sa kainan ay mahalagang matutunan ng bawat batang tulad mo upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan at mapaunlad ang kanilang pag-uugali upang magkaroon ng maayos na samahan ang pamilya. Tandaan niya mga bata, isa-isip yan. So ngayon mga bata, atin na po itong sa uh, uh, gagawin. Sasagutan natin yung pagtataya natin sa susunod na linggo. Ayan, nakita na, nakita na. Binisan mo, Tutor Nelda. Ayan. Ayan, mga bata. Ah, very good kayo sa umagang ito dahil kayo ay very good. Kayo ay mga batang Hell, terrific! Dahil dyan, kayo ay makakatanggap kay Tutor Nelda ng... Ay, palaging love. Palaging love, love yan ni Tutor Nelda. Ayan na, para sa inyo. Para sa inyo, Kendra, Zoe, Precious Jewel, Francesca, Matthew, Alexi Para sa inyo itong aking puso kay Al, Uh, kay Anis, uh, kay ano, uh, uh, ang hirap ng pangalan ng mga anak. Para kay Prince Rain, para kay Prince Rain, para sa inyo ang puso ni Tutor Nelda. Ngayon, bago ako mag, bago ko kukunin yung uh, mystery box, eto muna yung karagdagang gawain ninyo. Napakadali lang nito. Isulat nyo lang sa loob ng hugis puso ang mga wastong gawi sa hapagkainan. At sa labas naman ng hugis puso, ang mga diwastong pag-uugali. Ganito mga bata o yung gagawin ninyo, ayun, isulat nyo sa puso yung mga wastong gawi sa kapagkainan na natutunan nyo ngayon, precious. At saka doon sa palibot ng puso, mga hindi wastong gawi. Ayun, so ready na ba kayo? Ang ating healthy box or mystery healthy box, eto na! at atin ang aalamin kung ano ang nilalaman nito. Sige, mabilisan to. Ayan, titingnan ko ang inyong mga comment dito sa comment section. Ayan na siya. Ayan na po. So mga bata, sige na. Ito ay isang bagay. Nabanggit ko ito kanina mga bata. Nabanggit ko ito kanina at inulit-ulit ko ito. Isang bagay to nung tayo ay nag-aaral pa, hindi ito nakakalimutan ni Mama. Ama, napadalhan ka nito. Sige ah, nga, ala, titingnan ko. Dali mga bata, kapag hindi nyo nakuha yung sagot, i-message e, me nyo doon sa MAPI 1 2 e pag wala na tayong oras. Isang bagay to, malambot siya. At sinabi ko to kanina lang paulit-ulit, Tagalog po, nag-umbisa sa letter P. Sa letter P, nag umpisa sa letter P. Hindi po siya pagkain. Ayan, bilisan niyo mga bata kasi yung oras natin... Hindi po siya pagkain, bagay po siya. Ha? Hindi po. Letter P po. Hindi po B. Letter P. Wala pa ako nakikita. Dali. ayun na. Hindi po. Ha? Ginagawa niyo to. Ha? Sa, ito ay kasama sa wastong gawi. Wastong gawi. Ha? Yes! Maria Victoria! Ayan, pakilag po sa Rian, si Maria, Victoria. Tama siya! Ito ay panyo! Taran! Kukuha ni siya, Pernelda. Ayan, no? Oh, panyo? Di ba sabi ko nga kanina, paulit-ulit kong binanggit yung magtakip ng panyo. Panyo? Di ba sinabi ko, mga bata, kasi kapag kayo ay nauubo at nababahin, tatakpan panyo lang na panyo inyo ang bibig. Ayan. Tama po si Maria Victoria. Maria Victoria, i-message mo po si ma'am, uh, si Tutor Nelda, ha? Uh, uh, Maria Victoria, ikaw po ang una ko nakita. Kaya po, i-message mo ako para po makita ko kaagad ang iyong pangalan para sa iyong gantimpala. Ayan. So hanggang dito na lang tayo, Mappy Wanderers. Next time, makinig ng mabuti kay Tutor Nelda dahil ang batang healthy forever happy. Kaya happy sila ngayon. Nahuli na po yung iba, sila Kendra. Eto, pumuli si Jotornelda. Ang inyong kagapay para sa Health One. Ayan, maraming salamat. Magkita tayo muli. Kabata, narito na ang inyong aktibong Tutor Mercy para sa Music One. Maria Victoria, i-message mo ako ha. I-message mo si Ma'am Direct Message. Ayan. Hi, Ma'am Mercy. Ayan na po ang ating music Naku, nandiyan na si ma'am Tuturoan na tayo kung banta Bye-bye! Show mercy. Kaya ko. Kaya mo. Show mercy. Music fans. Uh, Ayong sound mo. Music kay. Kayang kaya mo. Wag matatakot na subukan mo. Pagkuklas ng bagong kaalaman. Show Rom Roma. Show mercy. Inyong katuwang. Ayan. So, good morning sa lahat na mga Grade 1 learners. Ayan, napakadami. Napakadami si Cory, si eh, ano, he, Kendra, Francesca. Hello! Good morning sa inyo. Mga bata, ngayon tayo ay nasa quarter 2 na ng ating aralin ngayon. At bago natin simulan yun, mga bata, atin munang uh, banggitin ang mga Music Wanderer of the Week. Ito yung pinagawa ni Tutor Mercy noong nakaraan linggo. Natatandaan niyo mga bata. So atin nang simulan at ipapakilala ko na sa inyo ang mga Music Wanderer of the Week. Ito ay si na Shina Anika E. Ariola ng Grade 1 Malbar at ang kanyang advisor ay si Teacher Charlotte Cuenca Mendoza. At syempre si Jiren Haley C. Bedruz ng Amadeo Elementary School at ang kanyang advisor ay si Teacher Jessica F. Claudio. At syempre hindi pa huhuli si Prince Ed Namo ng Grade 1 aginaldo ng San Juan West Central School ng San Juan, Batangas. At ang kanyang advisor ay si Teacher Imelda Pajardo. At syempre din si Samantha Grace Ivana de la Cruz ng Grade 1 Guyabano from Kay Pombo Elementary School, SDO Bulacan, Santa Maria West District at ang kanilang at ang kanyang adviser ay si Teacher Rosalie Tolentino at syempre hindi pa huhuli ang magkaklase na sina Renzel Carl Dizon Salazar, Azen Alfred B. Lansang ng Grade 1 Mapamintul from Santa Rita Elementary School Pampanga at ang kanilang adviser ay si Teacher Eileen P. Mendoza at syempre hindi pa huhuli ang magkapatid na sina Prince Rain Siligal ng Santa Rita Elementary School din. At syempre naman si Jiren Gracelyn G. Mendoza ng Grade 1 SSC, Marilao Central Integrated School at ang kanilang advisor ay si Teacher Anne Michelle Maalat. At syempre si Zoe Joshua Soriano ng Grade 1 Jan ng Wenceslao Elementary School, Lubao, Pampanga at ang kanilang advisor ay si Lorna, ay si Ma'am Lorna Palma Mercado. At syempre si Maria Olivia Isabel C. Shena ng Grade 1 Marigold from F. Betines Elementary School. At ang kanilang advisor ay si Teacher Maruha Alcantara. At syempre hindi pa huhuli si Precious Vanelope R. Vallarta ng Grade 1 Makajos from Gonzalo Gatchelian Elementary School. At ang kanyang advisor ay si Teacher Maristel Bienes. Okay, ayan mga bata, nakakatuwa at napakadaming nagpasa ng output. O mga bata, makinig ha at para kayo naman ang maging mape wanderer natin. Okay, mga bata, handa na ba mga bata? Ngayon mga bata, para sa ating quarter 2, week 2, ang ating tatalakayin mga bata ay tungkol sa pag-awit sa payak na melodic patterns. Handa na mga bata? At syempre, pasalamatan natin ang kagawaran ng edukasyon sa pag pagpapahiram sa atin sa module para mag maipagpatuloy natin ang ating pag-aaral mga bata. So sa pamamagitan ng module na sa module na ito, inaasahang nakaaawit ng payak na melodic patterns na so mi, mi so at mi re At nakaaawit ng mga himig ng may wastong tono or action song, counting song at ecosong. Okay? So ngayon mga bata, tayo munang magbalik-aral. Natatandaan niyo pa ba mga bata, Gio, Sarvana, Len, ang ating mga pinag-aralan, Francesca, na nakaraan linggo? O, sabi ni Rain Freya, o, natatandaan niyo ba? I-comment nyo nga ano ba yung pinag-aralan natin mga bata noong nakaraan linggo. Sige nga mga bata, kung sino sa inyo nakakatanda noong nakaraang aralin natin. O, ang ating aralin, nakaraang linggo yung binigyan ko ng mga ano na, na naging mapi wonder natin 'di ba So ang ating naging aralin no nakaraang linggo ay tungkol sa matma, mataas at kabang tono or mababang tunog o oh, sabi ni Prince Rain o oh, okay tama Okay, ni Precious ni Stephanie Perez okay very good natatandaan niyo yung ating pinag-aralan ng nakaraang linggo Atin mo nang sagutan ito mga bata Pakinggan ang tunog ng mga nasa larawan. Piliin ang letrang A kung mababang tunog at letter B naman mga bata kung mataas na tunog. I-comment lang sa ating comment section mga bata ang inyong mga kasagutan ha. Para sa number one mga bata, pakinggan nga natin ang huni ng daga. O, narinig nyo ba yung mga bata? Ito ba ay A, mababang tunog, tono, or B? mataas na tono. no? I-comment nyo nga mga bata sa ating comment section kung ito ay A or B. Tama ka, Prince Rain. Letter A, si Zoe. Okay, Prince Ed, Rachel, Zia. Okay, very good. Ito ay A. Ah, ito ay B, mataas na tono. Letter number 2, telepono. Ano naman ang sa telepono mga bata? Okay, narinig niyo ba yung tunog mga bata? Ito ba ay A, mababang tono, or B, mataas na tono? Number 2 ay letter B, mataas na tono mga bata. Number 3 na number 3 naman tayo mga bata. Narinig niyo ba yung tunog ng ng helicopter? Okay, ito ay number 3 ay letter A, mababang no? Okay, para naman sa number four, narinig nyo ba yung tunog mga bata ng butki? Okay, ito ay may number four ay merong mataas na tono. At ang huli naman, mga bata, para sa number five, mga bata. Narinig nyo ba mga bata? Number five. Para sa number five, ito ay letter Okay, mababang tono. Okay, nakuha ba mga bata ang mga yung pinag-aralan natin tungkol sa mababa at mataas na tono? Ngayon naman mga bata, ating suriin. Okay, so meron ako ditong ipapakita na oh, narito ang melodic patterns na ating pag-aaralan ngayon na so, mi, miso, at mi, redo. Nakikita niyo ba mga bata? Ang so. Ang so ay matatagpuan sa ikalawang linya. Nakikita niyo ba mga bata? So yan yung so. At ang mi naman ay matatagpuan sa unang linya. Nakikita niyo mga bata? At ang re naman ay nasa ibaba ng unang linya. O, yan yon mga bata. Ang do naman, mga bata, ay may ledger line sa ilalim ng mga linya at espasyo. So, tandaan, mga bata, itong mga nota na ating pag-aaralan ngayon. Itong uh, melodic pattern na so, mi, mi, so, at mi, re, do. Tandaan yung mga position, mga bata, ha? So, sa apat na tono, mga bata, ang so ay may mataas na tono. O, ito yun, tono niya. At susundan naman ito ng mi at ng re na may di gaanong mataas na tono. At do naman na may mababang tono. Ay, nakukuha ba mga bata? So, ang pangkat na mga nota ay iginuhit sa mga linya at espasyo. Ito ay nagtatakda kung ang himig ay pataas at pababa. Ito ay ta tinatawag natin na melodic patterns. So narito ang mga melodic pattern na so mi. Okay? Ulitin ko nga, ito yung melodic pattern na so mi. Narinig niyo ba mga bata? At ito naman ang melodic pattern na mi so. Okay, ulitin ko nga, mi So, narinig niyo mga bata. At ito naman ang huling melodic pattern na mi, re, do. Ulitin nga, mi, re, do. Okay? So, ngayon mga bata, ating gawin ang gawain one. So, alam niyo ba mga bata yung kantang paatuhod? O, sino yung alam yung kantang paatuhod? Sino nga dyan? O, Prince, alam niyo ba yan? Prince Ed? Ang, ang kantang paatuhod? So, Chandra, uh, Shania, Jason, o oh, alam nyo ba yung paatuhod na kanta? So, ngayon, mga bata, ating itong kakantahin. O, oh, sabi ni Matthew, alam na alam daw niya yun. At saka ni Stephanie, ni Prince Rain. Okay. Kantahan na, kakantahin natin itong paatuhod at uh, uh, ng action song. So, hahawakan natin yung paatuhod, balikat at ulo. Handa na ba kayong kumanta? O, oh, sabayan niyo si Tutor Mercy, ha? Okay, kantain natin. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Umajak at magpalaakakan. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Umajak at magpalakakan. Okay na. O, nasundan nyo ba? Sumabay ba kayo kay Tutor Mercy? O, kay Kendra. Sabi ni Kendra, opo ni Jessan. Ni Len Gamba. O, opo, opo daw po. Sabi ni Gracelyn. Okay. So ngayon mga bata, atin itong sagutan ang gawain 1. So number one ang ulo ay nasa taas na bahagi ng ating katawan. Sa ating inawit kanina, di ba mga bata? Anong tono ang nasa mataas din na bahagi ng linya at espasyo na tinukoy natin kanina mga bata? O, I-comment na ang inyong sagot mga bata. Ito ba ay A, Do, B, Re, C, Mi, or D? So, o, anong tamang sagot mga bata? O, ang ulo, di ba kanina, ito ay nasa taas. Ano yung kanina na pinakita ni Tutor Mercy na nasa mataas din na tono? sa mga melodic patterns na pinakita ni Tutor Mercy. So sa number 1, ang tamang sagot ay letter D, magaling. Mahusay magaling mga bata. So ito ay letter D. So 'yung may pinakamataas na tono din sa ating pinakita kanina. So number 2 naman mga bata, o oh, tama ka Prince Ed sa si Chandra, Razel. Okay, number 2 naman mga bata. Kung ang do ay nasa may ledger line at nasa pinakamababang posisyon ayon sa awit, anong bahagi ng katawan naman ang matatagpuan din sa pinakamababang posisyon? O, pinakamababang posisyon ha? O, yung inawit natin kanina, ito ba ay A, paa, B, tuhod, C, balikat, or D, ulo. Ano kaya ang may pinakamababang posisyon na inawit natin kanina? Okay, ito so, ay letter Okay, tama ka si Rain Freya. Okay, si na Zoe. A pa. Sa so number three, mga bata, kung ang tuhod ay nasa itaas ng paa. O, ang tuhod nasa itaas, di ba, ng paa? Sa mga tonong na pag-aralan natin, ano naman ang tono ang nasa itaas ng do? Ito ba ay A, do, B, re, C, mi, or D? So, o, i-comment na sa ating comment section, mga bata, ang inyong sagot sa para sa number 3. Okay, Re. Very good, Zoe. O, Matthew, Sebastian. Very good. Ito ay Re. Letter B. At para naman, mga bata, sa ating gawain 2, tukuyin ang bawat posisyon ng nota sa ibaba. Isulat kung ang nota ay So, Mi, Re, Do. Natatandaan niyo ba yung mga posisyon ng mga nota kanina, mga bata? Okay, tingnan mabuti itong number one. Ano kaya itong number one, mga bata? Ano kaya ang nota ito? Ito ba ay so, mi, re, or do para sa number 1? I-comment na ang inyong sagot mga bata para sa number one. Ito ay so, very good Zoe. Ito ay number one. ay so. Okay, para naman sa number two, mga bata, tingnan natin mabuti. Ano kaya namang position sa nota? ito ba ay so, mi, re, do. Okay, ito pang number two ay, ano? Number two ay, mi, mga bata. Okay, ito ay mi. Okay, para naman sa number 3, mga bata, ito din ay mi. Okay, so magpatuloy na tayo mga bata, ha? Para naman sa number four, mga bata, ano kaya naman ito? O katulad lang ito rin ng number one natin. So, ito ay So, number 4. At para naman mga bata sa number 5, katulad din ito ng posisyon sa number 2 at number 3, ito ay me. Very good, mga bata sa mga nagko-comment. At number 6, ito ay, ano kaya ang number 6, mga bata? Ito ay re. Very good. At ang kahulihan, number 7, na alam na alam natin, di ba? Ang number 7 ay... So, Okay, very good mga bata sa mga sumasagot. Napakadami, napakabilis ng pagano. Sabi ni ah uh, ni Sophie, ni Anita, okay ni Alisa. Okay, very good mga bata. Ngayon mga bata, lagi yung tatandaan at isaisip natin ang mga kinilalagyan ng mga nota at espasyo ay tumutukoy sa tono ng isang awit mga bata. At tingnan nyo yan ha. So ngayon mga bata, alam ko may mga natutunan na naman kayo ngayong week na ito para sa week 2. At para kayo ang maging Music Wanderer of the Week, iguhit sa isang papel ang mga melodic patterns na So Mi, Mi at Mi Re Do. Pwede nyo itong i-screenshot is mga bata para may um, pattern kayo sa paggagawa. At syempre, i-post ang inyong kuhang larawan sa ating MAPE1, Itulay, e FB Page at 'wag kalimutang itype ang inyong name, grade and section, name of school at name ng inyong advisor. at 'wag din isilag, uh, kalimutang ilagay ang hashtag music One, hashtag #tutor mercy hashtag #tutor roma, okay? At syempre mga bata, 'wag natin kalimutan din bukas ang storytelling ng K2-3 tuwing Wednesday 11 to 11:30 kasama si Tutor Roma at si Tutor Jolly, okay mga bata? Muli ako si Tutor Mercy, ang inyong kaagapay sa pag-aaral sa musika. At lagi at nagpapaalala sa inyo, mga bata, musika ay atid ay kagalakan, kaya naman atin pahalagahan. Okay, mga bata, susunod na si Tutor Natasha ng, ng PE One, Okay, hello, Tutor Natasha. Ayan. Magandang umaga, Tutor Mercy. At muli, magandang magandang umaga sa ating mga learners, parents, and teachers. Thank you, Tutor Mercy, sa napaka-siglang lesson sa Music One. Ayan, ngayon, matutungo naman tayo sa Physical Education or PE 1. Alam kong handa na, handa na kayo sa mga pangmalakasang gawain at activities na inihanda ni Tutor Dr. Natasha, para sa inyo ngayong araw. Ayan, tingnan muna natin ang ating comment section. Good morning, sabi ni Dean Gabriel, sabi ni Rain Freya, hello po, hello din sa inyo, at muli magandang umaga. At bago natin simulan, alam nyo na, ang ating aralin sa araw na ito, oras na para gumagalaw, oras na. Para mag-ehersisyo, kaya naman panoorin ang video at sundan lamang ito. Tara simulan na natin. Ready na? Sundan ang video.

Ay, talaga nga namang mahinam ang pag-ehersisyo hindi lamang sa batang tulad nyo, kundi para sa ating lahat at para naman sa ating aralin sa linggong ito. At para naman ito sa quarter 2 week 2 o di ba? Bilis na karaan. First quarter, ngayon second quarter na tayo. Ayan, ang ating aralin para sa session na ito ay tungkol muli sa mga kilos lokomotor. Pero ngayong linggo ay iba namang mga halimbawa ng kilos lokomotor. Ito ay ang paglundag at pagkandirit. Alam kong naalala nyo ito dahil nato, natalakay na natin ito noong na, mga nakaraang session noong first quarter. Kung mas um, palalawigin pa natin yung ating aralin tungkol sa paglundag at pagkandirit. Ayan at para sa layunin natin sa linggong ito o sa session na ito. Sa module na ito, matututuhan ninyo ang moving within a group without bumping or falling using different locomotor skills. O kaya naman, ito yung paggalaw ng mag-isa ka o kasama ka sa grupo. For example, kayo ay dalawa, tatlo o higit pa at gumagalaw kayo without bumping nakakabugod ng kung ano mang bagay na sa pagigid or falling sa napnadapa ka or sa pag na hindi ka madara pa o wala kang mabubunggo sa paggalaw mo o pag, paggawa ng mga locomotor skills na ito. At syempre, ay matututuhan niyo din ang makilos lokomotor na paglundag at pagkandirit. Ayan. So ngayong linggo, ang ating focus ay ang paglundag at pagkandirit. Noong nakaraang linggo, ang ating pinag-aralan ay ang paglakad at ang pagtakbo. Pero bago tayo magsimula, ating munang bigyan ng pagbati ang mga PE Wanderers natin of the week. Dahil napakarami nila ngayon. Kaya isa isa-isay na natin sila. Ayan. Para sa... Ay, sorry. Ayan ating unang-una sa listahan. Walang iba kundi si Prince Ednamo mula sa Gregon Aguinaldo, mula sa San Juan West Element Central School, San Juan, Batangas. Ayan, pagbati, halos lahat sila ay nagpasa ng mga ah, talaga namang binigyan ng effort ng mga videos at pinakita nila yung iba't ibang kilos na komotor, yung paglakad at pagtakbo, magaling, mahusay. Para naman sa ating susunod na wanderer, eto bago siya ngayon ko lang siya nakita. Mag sana patuloy kang baking um uh, makinig, sumubaybay at magpasa ng mga output. Si Gracelyn Mendoza mula sa Grade 1 um Special Science Class Special Science Class ng Central um Integrated School, Marilao. Bulacan. Ayan, magaling, mahusay. At ang kanyang teacher pala ay si Ma'am Anne Michelle Maalat. Ayan, maraming salamat para naman sa ayat. Para naman sa ating susunod na wanderer, syempre, walang iba kundi si Sebastian K. Droma mula sa grade 1 Marigold under ni Ma'am Maruha mula sa Francisco Benitez Elementary School. At mula muli sa grade 1 Marigold at ang kanilang guru din ay si Ma'am Maruha at same school din si Zion Ezekiel Layo sa ayan, dalawang video yung ikanyang pipinasa. Pinakita niya ang dalawang kilos lokomotor. At ang sunod naman mula, ayan, magkaklassmate sila Mula sa grade Marigold Bed, si Maria Olivia Isabel Siena or Siena. At para naman, ito sila magkapatid. Hindi ko na ilagay yung isa na grade 1. Ang, aking mailagay ay yung kanyang kapatid na mula sa kindergarten. Silang dalawa. Si Prince Rearns, um, legal. Tapos yung kapatid niya, magaling mausay. Mula sa Santa Rita, Pampanga. Ang cute-cute nilang tumakbo at lumakaan. At mula, mula sa Santa Rita, Pampanga, grade 1 mapaminto. Ang kanilang teacher ay si Ma'am Aileen Mendoza. Si Kizan Alfred Lensa. Ayan talagang taga-subaybay na normal talaga sa atin yan, magaling, mahusay. At si Renzel Carl Diesel Salazar, mula muli sa Grade 1 Mapaminto, Santa Rita Elementary School. At siyempre ang talagang isa pa sa mga sumusubaybay sa ating live sessions every Tuesday, si, ayan, thank you rin po, Maruha, si Zoe Joshua Soriano mula sa Grade 1, John ang kanyang teacher, si Ma'am Lorna Mercado mula sa Wenceslao Elementary School, Lubaw, Pampanga. At Ayan, ito na ang ating pinakahuling wonder of the week. Si Jaron Haley Bedruz mula sa Grade Block Arabica. Ang kanyang teacher ay si Ma'am Jessica Claudio Amadeo Elementary School. Kung niyo ako nagkakamali ito isa, Cavite. Ayan, pero next time, pakikompleto, ilagay rin kung saan ah, lugar ito. Ayan, magaling, mahusay para sa inyong lahat. Ngayon naman, ay ating tuklasin ang bago nating aralin meron ako ipapakita sa inyo video na gina ang ginagawa ni tutor Natasha ay nagkaka ayan. ayan naman natin na ang paglakad ay isa sa mga halimbawa ng kilos lokomotor. Sa so, tingin nyo ba, mahalaga ba yung paglakad o kaya naman yung pagtakbo sa ating mga buga, sa ating mga buhay, excuse me. Ayan. Mahalaga ba 'yung paglakad at pagtakbo? Magbigay nga kayo ng halimbawa na kung saan ginagamit niyo 'yung paglakad at pagtakbo. Tuwing kailan ba tayo naglalakad at tuwing kailan naman tayo tumatakbo. Ayan, tingnan natin sa comment section. Twinkle, ayan, sabi ni Zeya, opo, ni Olivia, opo, talaga naman mahalaga ang paglakad o kaya naman ay ang pagtakbo. At Twinkle, ano naman kayo naglalakad o kaya naman ay tumatakbo? sige magbigay kayo ng isang sitwasyon na kung saan kayo ay naglakad o kaya naman ay tumakbo. O mauna si tutor na Halimbawa, ako ay tumakbo nung kami ay naglalaro. ay Kami naglalaro ng habulan so kailangan kong tumakbo. Ayan. Sabi nila, opo, upo talaga namang mahalaga ang paglakad. ayat At ang pagtakbo. Ayan. Pag nagmamadali po tayo, tumatakbo tayo. <laughs> Tama, sabi ni Prince Rain. O di ba pag medyo Nagmamadali tayo, may tayo, tayo ay tumatakbo. Sabi rin ni Zoe, para pumakarating sa ating pupuntahan, tayo ay naglalakad. Magaling, mahusay. Ngayon naman, para sa linggo ito, ang pag-aaralan natin ay ang dalawang kilos lokomotor. Kilos lokomotor na paglundag at pagkandirit. At syempre, kung nais itong gawin pagkatapos ng ating session, munting paalala lamang na humanap ng lugar na may sapat na espasyo para gumalaw at maging maingat sa pagkilos upang makaiwas sa aksidente. Ayan. So mamaya maaaring yung gawin yung paglundag at pagkadiri. Unahin muna natin ang paglundag. Tutor, ano po ba yung paglundag? Ang paglundag ay magkasama ang dalawang paa na iaangat sa itaas sa bayla na sabay lalapag sa lupa. So, di ba para tayo pag tumatalo na magkadikit yung paa? Ayan. Sabay natin iaangat at sabay nyo rin ilalapag sa lupa yung dalawa ninyong paa at mga binti. Ito yung halimbawa ng larawan ng paglundag. O so, paano po ba yung wastong paglundag? Ang sabi dito, ibaluktot ang mga tuhod, palakang at katawan. Ilagay ang mga kamay sa gawing likuran at mahagyang ibaluktot ang mga siko. Umigtang sa pamamagitan ng pagsikad sa, uh, sa una, uh, unahang kalamnan ng talampakan at sabay ang pagunat ng dalawang paa at malakas na imbay pasulong. So, ibig sabihin na no, para medyo mag um, i-folding yung tuhon nyo parang buwelo, tapos sabay kayong lulundag. Ayan, alam ko sa inyo, maraming magagaling lumundag. Lalo na, di ba, may mga ayan, katulad po ng pagtalon ng kuneho. Tama, galing ni Zoe. Ito ay halimbawa, para siyang pagtalon ng kuneho. Mga At ayan naman ang paglundag. Sundan naman natin ng pagkandirit. Ayan, alam kong kayang-kaya nyo 'to kanina habang nanonood ako ng mga outputs niyo. Meron din gumawa ng halimbawa ng pagkandirit. So paano ba 'yung pagkandirit? O ano nga ba 'yung pagkandirit? Ang pagkandirit ay pagtalon gamit ang isang paa upang manatili ang balanse kapag nagkakandirit. Ang bisig ay dapat na nakataas. So tingnan natin 'yung larawan ng pagkandirit. At may papakita rin ako sa inyong video kung paano ang halimbawa ng pagkandirit. Ayan, may kita nyo si Tutor Natasha ay magkakandirit. Ayan. Ayan. So, una muna yung aking, aginamit uh, ko ang aking kaliwang, uh, kaliwang binti, kaliwang paa para tumalon. Tapos, naka-fold o naka-taas lamang yung aking kanang binti. At pabalik naman, opposite naman. Yung kanan naman ang ginamit kong nakatayo at yung kaliwang binte ay nakafold din sa likod. Ayan po yung halimbawa ng pagkandirit. Ayan, ginagawa po namin ang pagkandirit kapag naglalaro kami ng piko. Tama ka dyan, Zoe. Ayan, ginagamit ito kapag naglalaro kayo ng piko. Mahusay. So, paano yung wastong pagkandirit? So, tumayo daw ng isang ng bahagyan na kabaluktot ang tuhod. Tapos, ito yung gagamitin niyo sa pagtalon. Tapos, kung pabalik naman, gamitin naman yung opposite o yung kabalik ninyong binti at paa. Para ma-practice niyo pareha sa kaliwa at kanan. Tandaan niyo mga wanderers, kapag nagpa pa-practice kayo, laging uh, laging practice yung both sides, yung kaliwa at kanan, para pareha sa ma-practice na ang inyong na, na both sides sa pa-practice ninyo para halimbawa hindi masyadong mahina yung kaliwa o kaya naman medyo mahina yung kanan para kumbaga balance o parehas na na pa-practice ninyo yung kaliwa o kanan yung binti o paa o kung anumang kilos locomotor ang inyong gagawin. Ayan! Ngayon, ano muli yung dalawang kilos locomotor na itinuro sa inyo ni Tutor? Tingnan ko nga sa ko, ayan sabi ni Dean Gabriel, nakataas mong isang paatama. Yun yung sa pagkandirit. Ano muli yung dalawang kilos locomotor na ipinakita sa inyo? tingnan nga natin sa comment section. Ginagamit namin kami pag kami ay nag-walking or tama. Ang Opo. Ayan, sabi ni Matthew, gagawin ko po yung tutor. Aba, talaga naman mausay magaling. Ano muli yung dalawa natin kilos sa komotor, Ayan, paglundag at pagkandirit. Mahusay. Laging tandaan, din, sa, sa, ng mga sa, na ito, sa, gagawin ko ng may tamang pag-iingat. Siyempre, kapag ginagawa ito, lagi po kayong mag-iingat upang makaiwas sa aksidente. Ayan, yun lamang yung dalawa sa iba pang halimbawa ng kilos lokomotor. Ngayon naman, dahil kayo ay nakinig at talaga namang nakipag-participate, bigyan ng bawat isa ng magaling, mahusay na palakpak. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, mahusay. Isa pa nga, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, mahusay. Ngayon naman, para matukay natin kung talagang nakinigay ng maigis sa ating aralin ngayong araw, magkakaroon tayo ng isang munting. Ayan. Para na rin itong takda. Kasi ayan, napakinggan ito ng na maigi. Dahil, kailangan nyo rin itong gawin para mapili kayo bilang wanderer of the week. So, ano po yung gagawin, tutor? So, pag gawin ang mga kasanayan sa kilos na na ating napag-aralan ngayong araw. So, sa rubrik sa ibaba. So, merong ipapakita o merong apat na gawain na ibibigay sa inyo si tutor. At pagkatapos inyong gawin ito sa inyong mga tahanan, mamaya pagkatapos ng ating session, ay bibigyan ninyo ng grade o grado ang inyong mga sarili. Pero syempre, laging paalala ni tutor na humanap ng lugar na may sapat na espasyo para gumalaw at maging maingat sa pagkilos sa mga, sa mga kilos na inyong gagawin mamaya pagkatapos ng ating session. So ano nga ba yung magagawin, shooter, Ito yung apat na gawain o kilos na inyong kailangan gawin. Number one, ay maglakad daw ng may bit-bit na dalawang aklat sa labas ng bahay ng dalawampung segundo pwede naman sa loob ng tahanan din kung hindi naman kaya sa labas tumakbo ng mabilis sa loob ng limang segundo para sa ikalawang gawain ikatlo, lumundag daw ng limang beses para kayong punehon na nalulundag five times at ang huli tumayo at itaas ang isang paa sa bailumundag ng limang beses. O tandaan po ito, pwede na screenshot para makuha na ang activities na kailangan ninyong gawin. Kapag nagawa ninyong lahat yan, ito po yung rubrics na sinasabi ni tutor. Sa inyong mga kwaderno, notebook sa mape, eh, Iguhit daw ang limang bituin kung nagawa daw ng tama ang lahat ng pagsasanay, nasundan ng tama ang mga panuto, at kayo ay nasiyahan sa mga gawain. So, parang bibigyan ninyo ng score ang inyong mga sarili. So, kung nagawa ninyo lahat ng magaling at mahusay, 5 stars. Bibigyan nyo naman ng 3 stars o tatlong bituin kung nagawa ng tama ang ilan lamang sa mga pagsasanay, nasundan ang ilang panuto at nasiyahan sa mga gawain at bigyan nyo naman daw o magdodrawing po kayo ng isang star o isang bituin kung hindi ninyo nagawa ang lahat ng pagsasanay. Pero I believe magagawa ninyo lahat yan. At lahat kayo ay magdodrawing ng limang star sa inyong mga notebook. Ayan. At para naging P.E. Wonder of the Week, ayan nga po yung sabi ni Tutor, pumili lamang ng isa sa mga gawain sa ating pagyamanin. Kung makikita ninyo, meron tayo apat, di ba? May lakad, takbo, lundag, at pagkandirit. So, ang pipili lamang po kayo ng isa na inyong gagawin. Mari magpakuha ng picture o magpakuha ng video habang ginagawa ang mga ito. At huwag kalimutang i-post ito sa ating um, group at gamitin ang hashtag MAPE1, hashtag P1, at hashtag Tutor Natasha. Dito po ay ipapost sa ating group sa MAPE1 e -tulay. Kaya yung mga classmates na hindi pa nakasali, sabihin nyo, sumali na dito sa ating group upang makita ko ang inyong mga pangmalakasang mga gawain o mga pangmalakasan ninyong mga output. At bago magpaalam si Tutor Natasha ngayong araw sa inyo, lagi kong tatandaan na ang masiglang bangatawan ang siyang tungay nating kayamanan. Kaya naman, palagi itong pag-ingatan at palakasin. Muli, ako po si Tutor Natasha at sa gabay ni Tutor SG, maraming maraming salamat sa inyong paikinig at pagsama para sa edukasyong pangkatawan or PE grade 1. At syempre para sa mga arts saya na lessons para sa arts 1, narito na ang sure na sure akong nabis ninyo. Walang iba kundi si Tutor Anton. Hello Tutor Anton. Good morning. Okay. Ayan. Thank you so much Tutor Natasha. And again, isang magandang umaga po sa ating lahat, especially to all our grade 1 students and I do and I'm so sorry dahil wala ako last time kasi medyo na busy na busy lang si tutor Anton but nevertheless I would like to say thank you as well to tutor uh, Rafi dahil siya yung sumalo sa klase natin so anyway at at the same time pala uh, at least na meet niyo ulit si Sir Rafi kay for the past a week si tutor Anton lang inyong uh, nakakasama dito sa ating mga aralin So anyway, uh, again, once again, this is uh, Tutor Anton, ang inyong bibong-bibong dabawen yung tutor at sabay-sabay tayong mag-aral sa arts dahil today, mag-aral sa arts talagang arts saya. So before we will jump in, let's uh, read some uh, comments. Hi and hello to Rain Freya, Maria Erica, uh, Dean Gabriel Esma. And Kailen Gamba. Good morning, Aton, Good morning to you. And I am very also happy na same students na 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 feature natin last time. Sa ating mapi wonder still. You know, uh na kikita sa ating comment section. So tulitul lang po. So isang mabili um ano lang poto, um quick aral. So anyway, let's start. Ayan. So, ngayong um, umagang ito, kids, uh, pag-aaralan pa rin natin ang ano ang aking kulay, saan ako kasali. So, dati uh, na pag-aaralan natin kay uh, Tutor Rafi uh, na merong mga klasik-klasing Uh, pangunahin or shades uh, ng kulay. So, pagkatapos ng araling ito, tayo ay makikilala ang pangkat na kinabibilangan ng bawat kulay. So, meron tayong pangunahin, uh, pangalawa, at pangatlong pangkat na makikita sa mga natural na bagay at mga bagay na likha ng tao. Ayan, again, uh, class, ngayong um, week na to nasa week 2 na po tayo. Okay? So, ano ang ating kulay? Saan ako kasali? So, pag-aaralan natin ang pangatlo na kulay o, o tersiyaryong ter kulay. So, three shades. Okay? Third shades. Okay? So, pangatlong kulay. So, ito pong nakikita natin ay isang color wheel. So, maliban sa pangunahin at pangalawang kulay, mayroon din tayong pangatlong pangkat ng kulay. So tingnan natin ang color wheel sabay-sabay. So yung panguna pangunahing kulay ng jan ang red, nanjan din ang yellow, nanjan ang blue. So yan ang pangunahing kulay. So ang panga, uh, pangatlong uh, mean, pangalawang kulay nandyan yung orange, violet at saka green. So ngayon, sabay-sabay natin tingnan kung ano yung mga pangatlong kulay. Handa na ba? Okay, so nandyan yung red, violet. Okay, wait lang, check ko daw. Ayan, ayan hindi naka-mute si Tutor Anton. Okay, nandyan din ang uh, blue, violet. Nandyan din ang blue, green. Nandyan din ang yellow, green. At saka yellow, orange. At saka red, orange. So, sa nakikita ninyo sa suot ni Tutor Anton, so ganito, Um, ito yung parang may shade so merong yellow, ito yung yellow, ayan ito. Ito naman yung yellow orange, ito yung orange. So ang sa uh, ang polo shirt ni Tutor Anton ay Nagre-representa ng iba't ibang um, kulay from first, second at saka third. Okay? So tuloy-tuloy. So ito yung mga pangatlong kulay natin. Do not forget, meron tayong red, orange. Meron tayong red, violet. Meron tayong yellow, orange. Meron tayong yellow, green. Meron tayong blue, green. At saka blue, violet. So alam nyo ba ang paboritong kulay ni Tutor Anton? Yan po ang color yellow. Okay, tuloy-tuloy mga bata. So, ngayon sa ating gawain, Uh, Pagmas lang mabuti ang mga larawang kulay sa color wheel. Okay? Yung circle. Okay, check the circle. So, ano dyan ang mga pangunahing kulay? Kasi pangunahing kulay, primary color. Tatlo yan. So, nandyan ang red, blue, at saka yellow. Tama ba yung mga sagot nila? Check ko nga. Red, yellow, and green. Okay. <laughs> All right. So, good morning. Very good. Prince, red. Uh, at saka sabini KC. Uh, red, blue, yellow. Very good. So, let's proceed. Sa, a secondary color. nanjan ang uh, green, orange, at saka violet. Okay. Next is, nanjan din ang. Tertiary or pangatlong kulay, nandyan ang red-violet, yung sabi ko kanina, uh, red-orange, blue-violet, blue-green, yellow-green, at saka yellow-orange. alright right. So, magaling at mahusay, sabi ni Tutor Natasha. So, ayan. So, sa uh, forward tayo, no? yan yung mga gawain to natin. But the same pa rin ang... Um, activity about identifying yung mga different shades or um, yung mga color kung primary, secondary, or tertiary shades. Alright? Okay. So, sa gawain um, three, so kung tama, kung tama ang pangkat na kinabibilangan ng kulay, gamitin ang nabanggit na kulay upang kulayan ang puso bago um, bago ang bilang at kung hindi tugma ang pangkat na kinabibilangan huwag itong kulayan okay so una nandiyan yung sagot so pula ang pula ay pangunahing kulay tama ang dalandan pangunahing kulay ba tingnan natin hindi okay So, ang dalandan or uh, yan ay nasa pangalawang kulay. Ang berde, tama. Yan ay ang pangalawang kulay, ang lila. Magaling, mahusay. Yan ay pangalawang kulay, ang dilaw dalandan. Dilaw dalandan is tertiary or tertiary 'yung kulay. <laughs> okay. So tuloy-tuloy tayo mga bata. So ganito gawin natin para dito sa ating um Arts 1. So karagdagang gawin uh, para you know mapili tayo bilang Mapi Wonder of the Week. So gumuhit uh, kahit isa sa isang papel ng tatlong hugis. Kulayan ang una ng pangunahing kulay, ang ikalawang, pangalawang kulay, at ang ikatlong, pangatlong kulay. So, mamili lamang ng isang kulay sa bawat pangkat. Okay? So, let's proceed. Yan, stars, heart, at saka rectangle. Okay? So, again, uh, mamili lamang ng isang kulay sa bawat pangkat. All right? Okay, so tuloy-tuloy. So, mga bata, um, lagi nating tandaan, ang bawat bagay sa ating paligid ay may kanya-kanyang kulay na maaring natural or artificial. Or artificial. Ang mga kulay na ito ay maaring pangkatin sa dalawa o tatlo. Pangunahing kulay o primary, pangalawang kulay or secondary at pangatlong kulay or tertiary ang mga kulay ng isang nag, ay siyang nagbibigay buhay sa bawat bagay sa mundo lalong-lalo uh, la, para lalo itong gumanda uh, ang isang likha ng isang or ng katulad mo so yan ang nagbibigay buhay nagbibigay volume sa isang arts okay So, please uh, do not forget, kids, um, always ilike yung page natin sa MAPE 1 Itulay. Always use hashtag uh, MAPE Itulay 1, hashtag Arts 1, hashtag Tutor Anton para makita natin o makita ni Tutor Anton agad-agad yung mga output natin. Okay. So... Ayan, tuloy-tuloy lang po. So, hindi ko na patagalin. Uh, again, um, we will be waiting, mag-aantay si Tutor Anton sa inyong mga output para ma future namin kayo next week sa ating Mabi Wonder of the Week. So, once again, uh, every Tuesday po tayo from 9 in the morning until 10 in the morning. Kasama nyo pa rin ang lahat ng mga tutors dito sa Itulay. And of course, ako si Tutor Anton. So once again, ito po ang inyong bibong-bibong tutor na Davawen nyo, Tutor Anton. At sabay-sabay tayo mag-aral sa arts next time. Dahil sa arts, talagang arts saya. Okay, so let me invite one more time all the tutor. Samahan nyo po ako dito, Tutor Nelda. Ah, uh, tutor na okay, Natasha, tutor. tutor Mercy. Ayan. Hello, tutor Anton. Oh, tutor, tutor Nelda, smile naman dyan. Live. tutor Nelda. Okay, mga bata. Okay. Okay ha ang ating mga live session Thank ha at i-post yung inyong mga gawain sa ating MAPE1 ito live yes. -A -A. yes. Ah. Okay. okay so any uh, parting words so let me start uh, again maraming maraming salamat po nagbabay na si Zez Baila at saka by tutor Anton daw sabi ni Kendra. Hi mga yun yun pala yung mga umapi wonder natin. So, once again, uh, maraming maraming salamat po and we will see you next um week. Okay, Yay. tutor Nelda, any words? Ayan, maraming salamat mga bata sa pakikinig at pagsama sa amin ngayong umaga na ito. Magkita tayong muli sa susunod na linggo para sa aralin sa week 3. Ayan, yes. maraming salamat po. Bye-bye. Shootoy na Tasha. See you next week. Ayan, muli mula sa inyo mga pangmalakasan shooter sa Gulasag Uh, grade 1. Kami ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo at laging tandaan na dito sa MAPE 1, kayong learners ang palaging number, 1! one. one. Paano? Okay, hi, Tutor Raffi. Nag-comment si Tutor Raffi. Salamat sa panunood. Tutor Raffi, hello po. See you soon. Paalam. Paalam mga bata. See you next week. Okay, bye-bye. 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 Ang husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang ang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!